Lagyan na natin sa face natin. Hi everyone! My name is Lian and I welcome you to my channel. We are here today because we're gonna review this AR vitamin E cream from Thailand because ito ay very trending today. Nowadays. Ano siya, very trending talaga ito sa Philippines. Nandito ako ngayon sa Thailand at saka pumunta ako ng beauty shop at bumili ako nito ng marami. Kaya kung gusto nyong magpa-giveaway ako ng vitamin E, i-comment nyo below dyan, i-comment nyo dyan para naman malalaman ko kung gusto nyo magpa-giveaway ako ng vitamin E. Kasi I think this is marami ito, kaya yan guys, ano pag hinihintay nyo, i-comment nyo na yan. Okay, so ito nga guys, I'm very surprised na ito is very expensive in the Philippines. It's very expensive in the Philippines, where in here in Thailand this one is very cheap. And dahil siguro sa shipments or something like that, shipping, kasi yung pamasahe papuntang Pilipinas, mahal talaga, mahal. Pero yan, ayun nga guys. So first, we will learn first if your vitamin E cream is legit or not. So if your vitamin E cream, if yung cap niya is walang gap, at saka yung kulay ng cap is blue, na ganito ka blue, hindi yung parang pale blue, that means your vitamin E cream is legit. So look at that. Ayan guys. Ayan siya. So very talaga siya. Parang fit na fit, wala siyang gap dyan dito. So ayan. At saka isa pa, yung nakalagay dito are merong Thai dito, at saka meron din siyang English sa sa ingredients yata to. At saka yung company na gumawa, at meron siya, ito pala is 200 ml. 200 ml pala ito guys. At nakalagay din dito yung yellow. Yung yellow dito is talaga siya, hindi siya pale na pagka-yellow, is yellow na yellow talaga siya. Okay. Ayan. At saka meron siyang barcode. At saka merong manufactured manufactured date, at saka expiry date nandito. So yan guys, pag ang vitamin E nyo is legit, yan yung mga tandaan nyo guys. Ang pinaka-first talaga yung kulay ng cap niya is ganitong kulay, hindi siya pale, at saka sakto siya dito, walang gap. Ayan guys. So ayan, tingnan natin kung anong laman ito. Tingnan natin. So ito yung laman. Ayan yung laman niya is very white, at saka parang walang dark talaga siya, at saka hindi siya malabnaw. It's not falling. Siya, sticky talaga siya. Thick yung niya, yung niya is very thick. So I will kasi I've been using this one now for more than 2 weeks, but less than 3 weeks. So ayan. Ito yung texture niya. Tingnan nyo ang texture niya. Ayan yung texture niya guys. Ayan, it's not runny, it is very thick, na para siyang ayan siya. Ayan yung texture niya. At saka nandito, dami, balik ko na.
Pero balik ko pa ba. So, yan. At saka ito, nilalagay ko siya sa face. Wait. Kailangan ko i-zoom in kayo para makita nyo yung face ko. So, ayan guys, if you are gonna look closely at my skin looks like that. Wala akong nilagay na anything foundation but only this one. Only cream na ganito. Ayan. Ayan siya. So now, skin ko, dati, iyan dyan siya. Malaki yung mga dyan, mga pores. Malaki yung pores na dyan. Meron yan siya, marami. At saka, meron talaga akong mga dark spots. Kasi, parang sa blood na yata namin yan. Kasi kahit yung kapatid ko, meron din ganyan. Ayan. So, ito, mole yan. So, hindi yan mawawala. Ayan. Yung gusto ko lang talaga sa, ayan. Ayan, dark talaga yan dyan. Ngayon, hindi na siya masyado. At saka ito talaga yung parang birthmark ko. Pero ano na talaga yan, dark. Ngayon parang siya. Parang nag-lighten na siya. Pero parang matagal na yan dyan eh. Yung kahit bata ba ko nandyan na siguro yan or hindi ko lang nanonotice basta nandyan yan, matagal na yan. Kahit anong gagawin ko, hindi na yun mawawala. At saka, yung mga konting dark spot, parang nanonotice ko guys na parang parang nag-lighten na siya, tsaka, pag gumamit pala kayo nito, ng vitamin E, ayan, pag, na-notice ko, nung first time ko gumamit ng vitamin E is, hindi siya malagkit. Tingnan nyo, hindi siya malagkit sa face. Hindi siya malagkit sa skin. But I will, I will. So, ayan. Ayan ha. So, ganyan na lang muna. So, itong nalagay na natin sa face natin. Ayan. Wala akong nilagay doon sa mukha ko. Lalagyan ko din yung leeg ko, guys. Kasi, kailangan. At saka, pag nalagay kayo sa leeg nyo, lagyan nyo din yung likod. Sa back ng leeg. Ayan. May sobra pa. Kasi marami talaga yung paupayan kanina. Ilagay nyo sa kamay. Ilagay nyo sa kamay. Kailangan yan. So, blurred na kayo, no? Ibalik ko na kayo. Na. So, yun. So, guys, pag nalagay nyo na yung vitamin E sa mukha nyo, mafe-feel nyo na, baka sabihin nyo na malagkit. Hindi. Mabilis yan siya ma-absorb, mabilis ma-dry. Ayan. Ayan. Mabilis yan siya ma-dry. Ayan na siya. Guys. Feel mo sa mukha mo, feel mo sa skin mo na yung skin mo parang gooey na moist. At saka ito, I think this one vitamin E is good for sa mga tropical countries. Feeling ko lang sa mga tropical countries kasi I've noticed din na pag ginamit ko to ng super lamig kasi hindi naman super lamig lately dito sa amin dito sa lugar ko dito parang nag-start na mag-winter season. Wala namang winter dito pero parang lumamig na kasi itong area dito, itong bandang area ito ng Thailand is parang bagyo siya.
kasi northeast, nandito ko sa northeast part of Thailand. At saka, yun nga guys, pag ginamit ko siya ng malamig, nagda-dry siya ng mabilis. At saka yung skin ko naman, hindi naman siya totally dry, hindi naman yung dry na ano. Pero, sa akin lang to ha, sa akin. Kasi ito yung nafe-feel ko. I've been using this for more than 2 weeks now. Kaya, yung ano lang, yung kung ano yung na-experience ko, yun yung sasabihin ko sa inyo. So, ayan. Pero, so far, nagustuhan ko siya. Nag-click siya sa skin ko. Pero, hindi ko sinasabi guys na kapag okay siya sa skin ko, if hiyang ako, that doesn't mean na magiging effective na din siya sa inyo. Kasi iba-iba tayo ng skin type. Sa skin type ko lang siguro, baka, hindi, ano lang siguro ako talaga. Ayan. So, ayan yung skin ko ha. At nafe-feel ko yung smoothness. Yung smoothness, parang wala na siya. Kasi, before ako gumamit nito, talaga, I have really a problem here. Dito, at saka dito. Kasi, rough siya. Sabi ko, bakit rough yung skin ko dito banda, at saka dito. Rough talaga, pero dito naman, soft yan siya. Pero kapag, before ako gumamit ng vitamin E, rough siya dito. Ngayon, after 2 weeks na-notice ko na hindi na siya rough. Smooth na siya, na para na siyang baby skin. Baby skin. Ayan, para siyang baby skin. Ayan, guys. At saka, yung skin ko din pala, nag-lighten siya. Nag-lighten siya ng konti kasi yung kulay ko talaga, mga friends, morena talaga ako. Tingnan nyo yung ano ko. Ganyan talaga yung kamay ko. Ayan. Ganyan yung kulay, totoong kulay ko. Ayan, tsaka sa skin ko, tingnan mo, nag-iba na siya ng kulay. Ayan. Nag-dark, nag-ano na siya. Pero ang gusto ko talaga is makuha itong dark spot na ito. Pero parang balat na yan eh. Hindi ko ano. So, yan. At saka yung maliliit naman dyan na na itim-itim. Sana makuha din kung naubos ko na ito. Kasi hindi ko pa naubos. But anyways guys, I will update you kung nakaubos ako ng ganito, kung ano yung epekto sa mukha ko. At saka share ko sa inyo yung mga experiences ko. So, okay. Nalubat yung camera ko, kaya nag-move ako, nag-transfer ko dito sa cellphone ko ngayon, guys. So, you are now watching from the capture from my cellphone. So, yun, guys. So, 2 weeks na paggamit ko ng vitamin E, yung resulta na manonotice mo talaga yung result ng product na ito, na it's very good. At saka hindi siya sobrang kamahalan na. It's very cheap. Very cheap lang siya. At saka hindi ko naasahan na ganito talaga yung magiging resulta niya sa skin ko. So guys, disclaimer, hindi ko sinasabi na naghiyang sa akin is magiging hiyang na din ito sa inyo. So iba-iba tayo ng skin type. So but wala naman, there's no harm in trying. You could try this anytime. But now, I want to say thank you so much for watching this video until this time. Kung umabot kayo dito, maraming salamat po. At saka, kung gusto nyo magpa-giveaway ako ng ganito, ng vitamin E, sabihan nyo na ako kasi meron siya 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5, 6. Okay. Magpapag-giveaway ako kung gusto nyo. So, i-comment nyo na yan yung mga gusto nyo i-comment.
gusto nyo i-comment kung gusto nyong magpa-giveaway ako. Hindi pa muna ito official na pag-giveaway ha. Mag-giveaway. Official, nagtatanong lang ako kung gusto nyo magpa-giveaway ako ng vitamin E. Ito talaga is legit, galing from Thailand. Okay, walang daya yan. Hindi yan fake. Totoo to. Real. This is real. This is not fake. So, ayan. And also, na-notice ko din guys na yung skin ko parang nag-tighten siya. Nag-tighten siya. Yung mga pores, parang lumiit yung pores niya ng skin ko talaga. At saka I have asked someone to try this also on behalf of me, at sabi niya maganda din daw yung resulta sa skin niya kasi yun nga guys, hindi siya malagkit kasi kahit very thick yung ano niya, kahit very thick siya, hindi siya runny, hindi siya malagkit sa skin. Ayan, naglagay ako kanina, diba? Hindi siya malagkit sa skin, oh. Parang wala kang nilagay. Ayan, parang na-absorb lang siya lahat. Parang na-absorb siya na lahat na yung naiwan na lang is yung to protect your skin. Ayan. At saka, ito nga pala guys, kung ayaw nyo ng ingredients na paraben, huwag nyo nang gamitin ito kasi meron itong propel paraben, methyl paraben. Meron siya guys, pero very sensitive yung skin nyo o ayaw nyo ng mga ganitong mga chemicals na paraben chemicals, don't use this one kasi meron siya sa ingredients niya, paraben, methyl and propel paraben. So guys, I just want to say thank you so much. Thank you so much, and don't forget to like, share, and comment this video. And if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe na at magiging friends na tayo. At yung notification bell, i-click nyo din pala para every time I will have a new video, you will see it first. And goodbye, and God bless everyone. Thank you so much. Okay.